Still looking for idea ng panregalo para sa inyong mga ka-Valentine's date? Worry no more and you might consider ang iba't ibang produktong gawa ng persons with disabilities sa Naga City. Ayon kay Cheryl Fernandez, presidente ng Persons with Disabilities Vendors Association, mabenta umano ang mga gawa niyang dried at crocheted flowers. Dried flowers, pwedeng maghaloy po siya. Maski, basta tama lang po ang pakatago na pakasaray. Tapos, pwede siya mag-last for 3 years po. May iba't ibang disenyo at sukat ng mga dried at crocheted flowers ang binibenta nila rito at nagkakahalaga lamang ng 150 pesos pataas at depende sa klase ng bulaklak. Matagal na umano silang gumagawa ng mga gantong klaseng produkto at taon-taon umano silang nagkakaroon ng pagkakataon para makapagtinda rito. 3 years na po akong nagigibong bouquet. Bouquet ko po made of wooden flowers, tapos dried flowers. Hinihikayat naman nila na pumunta, bumili at suportahan ang mga produktong gawa ng naturang organisasyon. Jem Garcia, CSN.